tayo ngayon. Nabutan tayo ng ulan. Hindi tayo makadurdurit sa lakad. Lakas ng ulan. Kita ko sa Makati. Ayun, mga natrap sa ulan, mga payong dito nakatambay. Kalimutan pa yung payong. Lakad na sila lakas pa ng ulan. Sige tayo, lakad na tayo, kaya na yan, isa hanggang dun lang tayo, nakatambay. Kaya na, hindi pa na masyadong mabasa, lakad na, takbo lang ng takbo. Yan ang sitwasyon dito pag umulan. Umiyak, habang wala pa ulan, bilisan lang lakad. Ako nabangga patay. Sino man ang may alam sa nililakaran mo ngayon, saan pa to? Sama ng Makati lang to, Barangay Bel-Air. Barangay Bel-Air. Buti na lang, dito na ulan. Kalimutan tayo. At mabuti na lang, hindi ako naka-rubber shoes.
Asian Kebab. So, sugal. Seven na tayo. Kawit. Takbo, puti. Kahit tayo ng street food. Nakita ko eh. Nakita. Dito na. Malap na. Kanan lang.
kulay ng pantalon. Baka rin dun. Kano? 5 piso bayad sa tawid. Anak buhay din nila. Okay. Meron ka. Meron ka para ko dito. Viernes, April 8, 2022, mula 8:30 AM hanggang 3 PM. Sa Sanibus